Hi, ako nga pala si JB, isa akong Pilipino at ngayon nakatira ako dito sa Germany. I'm a software engineer and dito na rin ako nag-work. My wife is a nurse and ngayon nasa work siya. For today, pupunta tayo sa Zippendorf. Dahil summer ngayon, maganda na mag-beach dito. Let's go! So, itatapon muna natin ang basura bago tayo lumabas. So, dito sa Germany, mayroong garbage segregation. So, dito yung plastic, dito yung nabubulok, dito yung paper. Punta tayo ng Zippendorf. Ito yung street namin.